Kayo naman po, nung nabuhay ho si Kristo, nagduda-duda ang tao na hindi siya nabuhay, hindi siya nagbalik muli. Pero ako the doubting Thomas is enough. Okay? Kung sa mga saldi ko, ipariho naman ninyong Kristo. European Union, may data privacy po. So wala pong dokumento, wala pong na picture na makakapag-confirm. Okay? Meron po kasing gano'n. They would neither confirm nor deny on all these matters. So ginagalang po natin yung kanilang mga prosesong ito at mga rules na ganito. So yung kabigatan na pakita mo muna ako ng picture na nakausap ni Ambassador. Tiyak ko, pagbalik ko, sasabihin nyo, Sek, pakita, nagpa-selfie ba kayo kay baka hindi mangyari yon. Baka hindi mangyari yon. Baka kasi pinagbabawal yon ng kanilang panuntunan. At kailangan natin galang yung panuntunan nila. Pero sa akin, ano yung confidence level ng gagaling? Ako confident ako na makakamiting ko yung mataas na opisyal ng Czech Republic. Ibig sabihin nun, yun ang pinag-uusapan namin. Diba? Maliwanag din na gumagalaw yung proseso sa yung sa ating diffusion, yung team ng PCTC natin, diba? Kasama ko rin sila sa pangunguna ni General Romy Prestosa, diba? Na gumagalaw at nabatid din namin na meron ding mga abiso. Kasi nung siya ay nakuha sa kustudiya ng Czech Republic, nagpa-abiso sa iba't ibang bansa, nagpa-abiso sa atin na kumbaga parang ganito yung abiso, simpleng abiso Kilala nyo ho ba itong taong to? Baka meron siyang pananagutan sa bansa nyo, ay ipag-alam nyo sa amin. Kayo naman po, nung nabuhay ho si Kristo, nagduda-duda. Okay. XFM Katropa. Una, kumpara ni Secretary Bida, naingon siya nga kamupod, no? Katong nabanhaw si Kristo, daghagadudag, nabanhaw bagyog tinuod. O niya iya mga igalang relate dito sa dudas mga tao nga, tinuod bagyong nadakpan saldi, no? Pagkawa po'y ayo ni atong gobyerno mga igala. Una-unahon manggod mga igalag, gawas og balita. Ngaway konfirmasyon sa magyapon ng BBM. No? Una-una man pod. Kay basta lagi mga lagi ka na bang maghawd-hawd na ba? Nga basta mga accomplishment ang kunon. Ni mga tao karon sa mo tong kadudangan, wa man lagi mo picture mapakita ka sa saldi. Di kining kabuang sa uban gibuhatan na noon nila mga higala og kuan. Gibuhatan na noon nila og kinibang mga AI pagawas gipa istorya saldi mga kaigsunan. No? Humana ninyo nagdali kay mga tao gisapot. Ngano man, no, samot yun na inyong presidente, mawad-a na kredibilidad. Mo nagkaroon bitaw sila na gisugo naman daw ni sila. Katropang Arnel Cortez. Gisugo na kuno kini sila magahigala ni Pangulong Bongbong Marcos. Pero ang tinuod ani bay burag kanabang bay ipit man ko diri kamo na lang ani bay. O niya, ang ipalabas may gala sa mga tao nga, naman ko'y mga sekretary, mao gani na siya in the first place, dapat sila yung nag-announce dili ikaw. Diba? Sa ba trabaho nila, dapat sila kay dapat mubuhi mo og information, confirm, dili kay nahuli na po. No? Hatag mo kay pagpangutan na karos tao, ma-pressure mo, ulit na awa karon nagdugang pa mo problema. Nagdugang pa mo problema. I-confirm usa. Bullseye. Dili kay mo atubang dahil sa kamera. Mo vlog pod. I-confirm sa nga naay kuan. Yes, doon ay data privacy sa EU or sa European Union o sa mga European countries na ana siya. But naamatay government to government transaction, no? Bullseye. Ang inyong mga kita, yung mga Pilipino, we are waiting for that proof, mga kaigsuunan. No? Di pa, mga katropa. Sumpay na lang ako ni Gab.
Kay ang DOJ, ibalik na to si Secretary Porbida o Bida. Oh, ingon sila nga 99, ganong di man 100%, ganong 99 raman. Murag germs. Di mapatay-patay, kailan yung binlag usa.